Love lang. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2008 nang maging kami ng asawa ko. After 1 year, nag-live-in na kami. Sa loob ng 3 taon, nagpupush na kaming magka-baby. Bukod sa gusto na talaga namin, sobrang nape-pressure na din kami sa mga tao sa paligid namin. Taong 2013, nagpa-ultrasound ako dahil 5 months na akong hindi nireregla. Ang buong akala namin ay buntis ako. Pero sa halip na baby, polycystic ovary syndrome ang lumabas sa resulta. Sobrang lungkot ko ng mga panahon na yon. Parang nawala na ako ng ganang ikonsulto pa sa OB-GYN ang case namin. Nakaranas akong makarinig ng kung ano-ano sa mga mapanghusgang mga tao. Sabi nila, di na magkakaanak yan, sobrang taba kasi niyan eh. Naku, nababalutan ng taba yung matris niyan. Naku, hindi magkakaanak yan kasi hindi marunong yung asawa. Ilan lang yan sa mga masasakit na salitang umaalingaw-ngaw sa tenga ko mula sa matatabil na dila ng tao sa paligid namin. Minsan isinasagot ko na lang, in God's perfect time, magkakaanak din kami. Pero sa loob-loob ko, sobrang sakit talaga. Halos araw-araw akong umiiyak dahil sa kalagayan kong ito. Taong 2016 nang magpa-check up ulit kami, dahil twice a month lang ako magkaroon ng dalaw. Hindi siya normal kaya niresetahan ako ng mga bitamina ng doktor. May 2017. 4 days akong na-delay. Sinubukan kong mag-pregnancy test at nagulat ako dahil first time kong mag-positive. Masayang-masaya kami ng asawa ko at finally, dininig din ang mga panalangin namin. Lumipas ang 5 buwang pagbubuntis. Kinailangan kong i-admit dahil nakalabas daw ang panubigan ko. Kailangan maagapan na huwag pumutok ito. Pero makalipas ang 2 araw, nag-labor ako. Lumabas nang wala sa oras ang baby ko. Hindi ko talaga matanggap ang mga nangyari. Yung mga kasama ko sa ward, katabi nila yung baby nila pero ako wala. Sobrang lugmok ako ng mga panahon na yon. Nagkukulong lang ako sa kwarto, iyak ng iyak at buwan-buwan na dinadalaw ko ang puntod ng baby ko. September 2018, nag-pregnancy test ulit ako. Kabado ako kasi malabo ang mga linya. Pero makalipas ang 1 linggo, naging malinaw na ang resulta. Buntis ulit ako. This time, triple na talaga ang pagiging maingat ko.
Nag-bed rest talaga ako at dasal ng dasal. Sabi ko, Lord, this time hayaan niyo naman po sanang maranasan ko ang maging isang ina. Lumipas ang 6 na buwan. Nalagpasan ko na yung 5 months na nawala ang unang baby ko. And then nung 7 months na, sabi ko, baby, 6 weeks na lang, magkikita na tayo. Sa kasamaang palad, biglang nag-leak ang amniotic fluid ko. Tumawag ako sa OB at ang sabi niya maghanap kami ng ospital na may neonatal intensive care unit. Timing naman na wala kaming mahanap dahil walang bakante. Wala naman kaming pang private room dahil 100,000 ang hinihingi sa amin. February 19, 2019. Na emergency CS ako. Feb 23, nahanapan namin ng Pedia Special Care Unit si baby sa ibang ospital. Nakakatuwa ang baby ko dahil kahit maliit siya, mababanaag mo sa mukha niya na gusto niyang mabuhay. Lagi niyang tinatanggal yung oxygen sa mukha niya. Tinanong ko ang nurse at mga doktor kung normal ba yon. Ang sabi nila, wala namang problema sa baby ko. March 18, 2019. 1 araw na lang at mag-iisang buwan na si baby. Pero hindi na niya inabot pa ang 1 buwan. Binawian ng buhay ang baby ko. Ayoko nang manisi sa nangyari sa anak ko. Napakasakit dahil nawala na naman ang kukumpleto sa buhay namin ng asawa ko. Sa ngayon, nasa stage pa ako ng pagtatanong kung bakit nangyari sa akin ito. Pero hindi pa rin naman ako nawawala ng pag-asa. Naniniwala ako na balang araw, ipagkakaloob din ng Diyos ang pinakaasam namin. Kaya sa mga mapapalad na nabiyayaan ng anak, mahalin niyo ang blessing sa inyo ng Diyos. Kung buntis ka at galing siya sa isang hindi magandang karanasan, ituloy mo lang yan. Hindi niyo kasi alam ang struggle ng ibang tao para magkaroon ng anak. Ako po si Iya, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Thank you for sharing your stories with us. Thank you, Iya. Salamat. Ano to, inspiration to para sa maraming tao na binabaliwala. Correct. Yung kanilang Yung mga anak. Kung pagalitan, wagas. Kung sigawan, wagas. Kung saktan, kung wagas. pabayaan, wagas. Diba? Totoo yung sinabi ni Iya dun sa dulong parte ng Mahiwagang Burnay na pangalagaan yung blessing na yan. Mahalin nyo ang blessing na yan. At kung buntis ka at siguro out of wedlock, yung mga ganun, ituloy pa rin. Kasi tama yung sinabi niya, hindi nyo po alam ang struggle ng ibang tao para magkaroon ng anak. Sobrang ironic talaga ng buhay, mga kaibigan no? May mga taong Totoo yan. Alam mo, partner, sobrang walay-walay lang pero ang daming anak. Correct. Totoo yan. Alam mo, kaya magtatanong ka talaga bakit Pero wala at this point na ikaw nga na tao hindi mo masagot. Diyos lang ang may sagot dyan. Yes. Diba? So, I am glad, Iya, that sinabi mo pa rin naman na may parte pa rin ng sa puso mo na nagsasabing hindi kayo nawawala ng pag-asa. Which is good. Which Yan is ang good. pinakamaganda. Diba? Ang paggawa ng bata, kabisyo, masaya ang proseso ng paggawa ng bata. Correct. Diba? Siguro, yung pagpunta sa mga OB, nakaka-pressure kasi yun Of course, very helpful. Parang every time na pupunta ka sa OB, no? At very helpful sila Kasi ang ginagawa nila is
pinapadali nila yung proseso. Alam ko Okay. yan, partner. Yung kailangan pagkatapos mag-anuhan, iangat yung ano. May unan. May unan. Diba? Tumiwarik na Diyos nga po ko, to eh. Partner, 12 oras na nakataas yung paa ko dun sa kama. Hindi pa rin nabuo. Yung hindi ka muna iihi, Oo, ganon. partner, ihing-ihi na ako, hindi ako iihi. Kasi baka Baka mamaya lumabas. may ganun talagang feeling eh. Kasi yung mga OB, of course, they help you eh. Kinakount nila kung kailan yung ovulation, kung Oo. kailan. Meron pa nga yung measurement ng eggs eh. Natatandaan ko nung dati, meron akong importanteng meeting na hindi ko inattendan. Sabi ko, Sir Willie, pasensya ka na kasi parang lumaki po yung egg. Sabi ko, sinukat po, parang medyo lumaki po yung egg. Kailangan ko po makarating sa ospital kasi meron po akong iinumin daw na gamot. Okay. Sabi niyo, sige. Intindi nila ako ganyan. Di ako, alam ko napakahalaga ng meeting na yun. Pasensya na po, hindi po ako makakarating. Akala ko sabihin mo, Sir Willie, hindi ako maka-attend. Kailangan namin mag-ano ngayon. Ngayon na. Kasi sabi po ng OB ngayon daw po yung dapat. Oh, pero totoo din yun. May oras din. Oo. So, ini-imagine At alam- lahat ng mga kamiting mo, nag-aanuhan kayo. Yung nagtatanong sila, bakit wala siya? Nag-ano eh. Oras daw ngayon, sabi ng OB. Pero ang sabi ng OB, the best time is always in the morning. Early morning. Dun sa mga gusto. Alam namin yan. Ayan. Dun sa mga gusto. Kasi yun daw yung, syempre, nakapagpahinga. Naka-heightened yung ano. Oo, ganon. May nagsabi pa nga, kailangan, hindi, sino ba yun? May nagsabi sa akin DJ dati, dapat kasi para kayo nagmamadali. Para daw yung mga sperm ng lalaki, nagmamadali Excited din. Oo. Mas mabilis sila kasi nagmamadali. So, kailangan yung mga tipong, mga sitwasyon na pwede kayo mahuli, ganyan. Yun yung suggestion niya sa akin. Hindi ko makakalimutan. So, ano gagawin pag pagod kasi- kayo? Kasi pagod din sila. Oo. Yun, ito, which is true. Pag stress kayo, stress din sila. Stress din sila. So, Oo. basta kailangan morning kasi nakapagpahinga. At sa flag racing eh. Oo, tama. Yun din. Diba? Totoo. Diba? Tsaka ano eh, it's the time of the day. Bawal Kaya lang- mag-ingay. Kaya lang, ang hirap din kaya nung morning kung morning person ka. Paano kung halimbawa ang pasok mo ay 8 o'clock? Hindi, ang pasok mo ay 8 Well, o'clock. nagkakalkula na. Hindi kasi kinakalkula namin yan. Kasi trying to relate to Iya, totoo yun yung sinabi niya, hindi niyo po alam yung struggle ng mga taong gustong magkaroon ng anak. Kasi paano nga kung morning, Tama. sa Pilipinas po, kadalasan ng trabaho, kung hindi ka call center agent, ay umaga, 8 to 5, 9 to Oo. 6, di ba? Kung magkakalkula ka pa ng oras ng anuhan, tapos kung alas 8. iaangat mo pa yung ano mo, yung balakang mo sa unan. Siyempre, hindi ka muna alis doon. So 3 o'clock pa lang, nagkekimahan na kayo. Yung buong proseso, Oh. pag pinagsama-sama mo yan, mahaba-haba ang oras din yan. Nakakastrot, From diba? maliligo, Oh, from diba? mind conditioning, body conditioning. Correct, 'di ba? Oh. To yun nga, To the actual doing it, and then yeah. after doing it, yung wag mo nang tatayo, nakaiangat muna. Naranasan namin yan yung pagkatapos talagang mamadali pa yung mga uling ilagay tapos 'di ba mahirap Eh, yung ulan tinanggal kasi sa gabal. Wag kang gagalaw. 'Di ba? And I'm sure si Iya naranasan niya Diyan yan. ka lang. Oh. Yung ihing-ihi ka na tapos ayaw mong tumayo kasi Yung baka lagkit-lagkit ka pa. Oo. Alam na alam. Buti sana kung air condition yung... Oh, 'di ba? Mahirap po talaga. Tapos ang pinakamasakit sa lahat, ginawa mo lahat ng effort. Oo. 'Di ba? Tas ano pa 'yan? Hindi pa 'yan everyday, hindi pwedeng everyday. Dapat every other kasi para sigurado na matitibay yung mga ano. May ipon pa. Oo, may ipon tsaka matitibay sila. So Oo. ibig sabihin talagang ganyan. Tas ang pinakamasaklap dito, kung kailan ka magpe-pregnancy test pagkatapos mong gawin ng lahat. Oo. 'Di ba? Wale. Wale. So back to zero Back na naman to zero, ito. ulit-ulit. Yung frustration din Nakaka-stress. Totoo yan, nakaka-stress. Meron pa yan na yung i-injectionan ka dito, pupunta ka pa sa nurse kasi hindi ka naman marunong ay nako, promise talaga. Kaya totoo yung sinabi ni Iya kung binigyan ka ng blessing at tapos easily given to you, wag mong Alagaan sayangan, mo. alagaan mo yung Mahalin anak mo. Oo, mo. kahit nakakainis minsan, nakakabwisit, ang ingay, ang sakit sa ulo, 'di ba? Pero blessing kasi yan eh. Correct. May inis ka dun sa mga
sa ilang mga magulang. Kunyari, 'di ba? Pag tumawid ka lang ng kali o sa ilang mga kali madadaanan mo, 'di ba yung mga anak na walang damit, ano yun, naliligo sa baha. Iisipin mo nasan yung mga magulang nito. Sobrang pabayaan kung binigyan ka ng regalo, binigyan ka ng napakagandang gift from heaven. Tapos gaganyanin mo lang, samantala pag iisipin mo yung mga taong, hala, may kaibigan nga ako hindi magkaanak dapat sa kanya na lang to. Tapos ang dami niyang pera. Alam mo Oo. yun, kaya afford niyang pag-aralin, afford niyang bigyan ng lahat ng mga pangangailangan pero hindi and mo so much more. nabibiyayaan. Pero hindi mo nabibiyayaan. Kaya magtatanong ka, bakit? 'Di ba? So dahil nga tao tayo at hindi natin masagot, we lift it up to God. Kasi siya lang naman din talaga ang may sagot sa tanong. Ang nakakainis dito, isa din paalala sa ibang tao, maging sensitive po kayo dun sa mga taong hindi pa po nabubuntis. Huwag nyo na pong araw-arawin yung tanong kasi sila nga po hindi nila alam kung bakit Hindi din nila alam Correct. yung sagot. Nung minsan nga may sabi niya, wala pa ba laman yan? Sabi sa akin, noon, Oo. sabi ko talaga, meron, gusto mo? Bigay ko sa'yo. Bad trip Hawakan mo, Diba? Bigay ko sa'yo. Yung kakansawa nga ba, Nakakainis. wala pala kayo, wala hindi kayo pala marunong. kayo. Totoo yan. Hindi niya alam, nag-flying trapeze na kayo ng asawa mo. Hindi nyo alam yung lahat ng mga method na ginawa ng mag-asawa para lang mabuo, di ba? Lahat ng Kama Sutra position Correct, ginawa nila. lahat na ng scandal pinanood. Wilbaro, missionary, Tanong ko kay Tanghenyo, alam niya yan. Alam ni Tanghenyo. pato. Ano yung pato? Alam ko lang, helicopter. Mga ganyan. Di ba? Tapos, alam mo yun, na hindi na nga nila alam yung sagot sa tanong, tapos tatanungin mo pa. Do not be, diba? Be sensitive to them. Correct ka. Kasi hindi, imposible namang feeling ko very few couples, yung ayaw talaga. May ganun yung talagang desisyon nila na tayong dalawa lang talaga for the rest of Forever. our lives. Yes. May ganun Pero feeling ko most of the time naman, gusto nila. Lahat talaga gusto mag-produce ng anak. To complete the family. But again, it doesn't mean that if you don't have one, hindi kayo kompleto. Hindi hindi ganon. Kaya kung hindi pa sila nagkakaanak, halimbawa nakita nyo isang taon ng kasal, kaya dalawa, tapos hindi pa, huwag ka na magtanong. Kasi Hindi ka nakakatulong. Hindi ka nakakatulong. Hindi na alam masagot yung tanong na yun, tinatanong mo pa, parang kang tanga, di ba? Di ba parang kaklase mo na hindi na nga alam yung sagot sa algebra, tanong ka pa ng tanong, nakakabwisit, di ba? Bakit hindi mo Hindi masagot? hindi ko nga masagot, tapos tinatanong mo pa sa akin. Tanga ka ba? Di ba? Yun Tama. yun Be extra sensitive, Be mga extra kaibigan. sensitive. Kasi hindi po, yun nga hindi mo alam yung lahat ng mga, all 50 Kama Sutra style sa ginawa nila. Pagod na yung dalawa kakakeme. Nananakit na balakang ng mga yan. Kumamit Totoo pa yan. ng props yung mga rubber duck. Yan. Kumamit. Lahat na ng mga, di ba? Para lang to make it more exciting, to make it, kasi alam mo partner, kapag ka nagpapadoktor ka kasi, it becomes routinary. Hindi na siya exciting. Nagiging, sige, gawin na natin. Kasi may oras, di ba? Hindi na siya ganun So talagang hindi siya madali, kabisyo. So Correct. maging sensitibo po tayo. And to you, Iya, we still pray that you keep that faith, di ba? Na hindi ka mawalan ng pag-asa. Ako lagi ko sinasabi yung storya ko kasi ako talagang actual na naka-experience. And polycystic din ako. Kaya yung mga kaibigan ko dati na polycystic din na sinabi na nung nabuntis ako at nabuntis ako ng pangalawa, hindi sila nawawalan ng pag-asa dahil sa akin. Isipin mo, nagkaroon pa ako ng anak after 6 years ulit, di ba? So, posible pa rin talaga. Posible pa rin talaga. So, do not lose hope and keep the faith, Iya. Go lang ng go. Hindi madali, alam ko. Pero, if it is meant to be, it will happen. Tama. God's time is always the best time. Correct. So, marami ka pang tanong ngayon. Pero naniniwala kami na sa takdang panahon na ibibigay sa iyo ang lahat ng sagot. Basta kung alam mo naman ginagawa mo yung tama. Tama. Sige lang. Alam mo, minsan nga naisip ko, di ba sa dinami-dami ng sperm ng namin, Lalaki. tapos isa lang yung nakapasok. Para isipin mo, napakaswerte ko, ako yun. Oo, di ba? totoo yun. Totoo Ikaw yun. yung inilabas, ikaw yung nabuo, and million kayo nagkokompetensya
siya sa, Correct. na, sa, Cute kaya. sa egg na yun. Yan, Tas tawag no. yan, mga 1 in a million Yan, tayo. Oo, di ba? diba? Ikaw yung one in a million. Correct. And Kaya- lagi mo, dun sa mga may anak, lagi mo isipin, yung anak mo, yan yung one in a million. Kaya dapat mong pahalagahan. Oo, diba? What can you Siya say yung tang- nauna. What can you say, Tanghenyo? Well, ang masabi ko lang, marahil may sa mga kagalagayan niya ngayon na hindi nyo pa makonek yung sitwasyon, gusto nyo magkanak. Kumbaga, para mabawasan yung stress, siguro focus on what you have, hindi yung wala sa inyo ngayon. Kasi yung real happiness, dun yung makikita eh. Parang it will just come na lang. Kasi kung minsan nakakadagdag ng stress kung doon ka nagpo-focus Sa wala ka. Sa wala. So kung anong meron ka ngayon, kaya yung iba nga, yung direction nila, nag-a-adapt ng aso. Tama. Correct. May Hanggang sa- sports. Oo, Oh, correct. diba? Nagugulat na lang biglang nabuntis. Oo, correct. Oo. Kasi nag-enjoy. Happy hormones kasi Tama. nangyayari. Tama. Oh, enjoy mo lang na magkasama kayong dalawa. Yan. Di ba? Travel. Oh my Correct. God, ang hirap mag-travel na may baby. So habang wala, Wala pa, pa. gawin mo yan. Yan muna ang pagtutukan Yan. nyo ng pansin. Ganyan pagtuunan ng pansin. Dahil kapag ka may baby na, everything will change. Again, thank you, Iya, for sharing your story. It's not an easy story to share, but you poured yourself, your heart out to us at nagpapasalamat kami at naway. And I'm sure nagsilbing inspirasyon yung storya mo sa ibang mga Tama. sa ibang mga tao. At kung gusto mo rin mag-send na story, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan mga kaibigan at malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na Tama. araw. Gotta go mga kabisya. Enjoy Ay, the pwede rest ba of your akong day. bumati? Sure, Tanghenyo. Babatiin ko lang yung tumulong sa akin, lumabas sa kuweba natin, si Rogie Boy Florete. Ba't ka pumasok ng kuweba? Kasi Yun yung kumukuha ng tumulong sa anting-anting. akin. Oo, nagbigay ng anting-anting kaya nakarating ako sa Kamaynilaan. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Saka sa asawa din ni Diego, birthday daw. Oy, Letlet, si happy birthday. Happy birthday, Letlet. Happy Anong birthday. Anak ko, balita ko, may regalong malupit si Diego Bandido sa'yo, Pinag-ipunan to ng matagal na panahon, mamahalin. Kinikwento niya sa amin. Mamahalin. Oo. Nakita ko nga. Overtime na. Nakita ko nga Nakita ko eh. Alas 9. Nakita ko rin. Nakita ko rin. Hinuhulog-hulugan niya pa hanggang ngayon. Nako, tsaka ano yun, set yun ha? Oo, set. Not Nakita just ko one din. piece. What? Set siya. Dito. Yan. Dito, tsaka dito. Nakita ko din yung kala ko sa akin ng shiner. Oo. Pati pala sa'yo. Oo, tsaka may bato. Nakita ko may bato. Nako, ilan? Oh, 24 karat. Nako, let. Happy birthday! Enjoy your day. O siya mga kabisyo. Saka good luck na lang sa manonood ng Avengers ngayon. Bakit good luck? Good luck nga kasi yung pila, grabe. Ay, oo. oo. Ay, ako hindi ako Ngayon ba, bukas sasabay. pa? 24, Ngayon. ngayon. 24 ba? Sobrang Nabago na ba? Pila talaga. Oo, sigurado yan. Kaya hindi ako makikisabay. Tsaka please, wag naman spoiler. Thank you, Tanghenyo. Maraming magsisiksik na Mamaya na manood naman. mamaya. Oo. Tapos mag-spoiler. Parang katulad nung, Sa Facebook. yung Avengers and yung una, di ba? Ang daming, namatay lahat. Sabi nung, walang pag-aalinlangan sinabing ganon. Eh, hindi pa nga napapanood. Nakuha ni Thanos yung Diba? ano, may maganda Oo. dati. Si Thanos pinatay lahat, naging abo lahat. Reset. Iratang-irata talaga ako. Manahimik po ha. No spoilers allowed. O siya, meron ka partner? Batiin ko lang mga taga Vista Verde, Cainta Rizal at kasalukuyan nagbe-birthday ngayon si Raila Tuazon. Yan, galing ito sa yung Lola Julie and Tita LA. Salamat sa Yun. inyo. Salamat sa pagtutok. O siya, ito na talaga mga kabisyo. Dahil nakikita ko na yung Reyna na Aliwan na candidate. Panoorin nyo sila sa ating Love Radio app. Ayan. Bibisita po sila dito sa booth. Correct. Gotta go. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kingres Chuper. Na nagpapaalala at Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love